siya. First bite. Grabe. Tuyo suka. Hello, what's up mga kawitik? Happy po tayo. Meron tayong 2 kilos na lechong bili. So, ito yung imumukbang natin guys. 2 kilo po ito. Pero hindi ko maubos to. Ilitsong paksiw natin mamayang gabi. So, pray muna tayo guys. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So guys, ano pang hinihintay natin? Bakbaka na! Wow! Init pa oh. Mainit pa siya. First bite. Grabe. Galagurot akong ngipon. Sobrang crispy. Ko agres. Tapos tayo salad rin guys. Pipino salad. Ting lumia. Tugtog kayo. Gasnita. Yo. Salsa ba? Toyo. Toyo suka.
Ano may healthy? Mhm. Dili ta maggikan og kaon guys, padpaana. Pero rin ako ni Hilton guys, kaya nga no. Dako man kayo, 2 ka kilo. No. Init pa kayo.
Ita. Ako lang ipaksian guys, kaya ano. Lamig kayo niya siya. Itsong paksiw ba? Lamig kayo. Ang drinks natin ay pineapple juice. So guys, dito na lang ang mukbang natin kasi ano ko pa to, lutuin pa para paksiw. So another video na naman. Okay? So guys, sana gustuhan niyo ang video ko. Please subscribe, like, and share sa Facebook Boy Witik Official, sa YouTube Boy Witik Production. Okay? Bye-bye. Hanggang sa muli. Paalam. Hasta la vista. Lode. Bye-bye.